Good day mga ka-easy. Today nga pala meron tayong upgrades para sa Cooler Master MM711. Papalitan natin siya na malambot na cord from Can, lazada yan. Papalitan natin ng switches to Kale 8.0. Ayun mga ka-easy, meron din pala tayong upgrade na ptfe fit. So meron na rin pala tayong ginawang upgrade sa kanya, yung mouse grip. Ito from Razer. So, nilagay lang natin ayon sa ating pangangailangan. Kailangan natin ng neto para mainitan. Mas maganda kasi kung iinitan para magamit pa natin siya kung kakailanganin man. Dalawang screw lang to dito sa MM711 tsaka MM710. Tapos slide lang natin. 'Yun. Iangat mo lang dito, angat mo tapos slide mo pa paharap. Tapos mayroon na rin pala tong guys, masking tape method para mabawasan yung pre tsaka post travel. So pwede nyo rin lagyan yung kahit anong mouse nyo ng tape. Huwag masyadong makapal, depende yan sa feel kung anong gusto nyo. Kasi pag masyadong makapal, hindi na mag-actuate yung mismong switches. Tapos may kita nyo sa side buttons, naglagay din tayo. So dito sa MM711, kung gusto nyo makatipid ng at least 7 grams, ay mga 6 grams, pwede nyo alisin to guys. Itong RGB diffuser. So nahatak lang to dito pataas. So makakatipid kayo na at least 6 grams. Pero para sa akin, hindi ko na inalis kasi siya yung nagpapabalanse ng mouse. So ito yung PCB niya. Papalitan natin yung switches niya mamaya. Tapos ito yung sa cable. Muna natin. Yun, okay na.
Next natin is lalagay natin tong switches. Fit lang natin. Ayan. Make sure na lapat siya. Ang una nating babanatan is yung gitna. Ang technique is ay initan nyo muna tong paa. Tapos saka nyo tutunawin yung tingga. Importante guys na mainitan yung paa. Kasi pag mainit siya, kakapit lalo yung tingga dun sa kung saan mainit. Next natin is itong sa gitna na ito. Tapos double check lang natin guys kung lapat na. Yan, makikita nyo naman lapat siya rito. Dito rin sa kabila. Lapat na lapat. Kasi pag hindi lapat guys, hindi okay yung mouse click. So yun na guys, yung upgrade natin ng tail 8.0. Kaya mukhang mahaba. So yun guys. Bit na natin yung tatlong screw. Base. Dito sa RGB. Ayan. So next is ikakabit na natin to. Sure naka-line na lahat. Sound check. Ayun. And then linisan lang natin yung dating mouse pick. So ang next is yung kabilang mouse fit.
Tanggalin lang natin to. Then line it up. Oh. Shoot lang natin maigi, then that's good. Next is ito. Line it up. Then it's good. So yun yung upgrade natin. Simpleng upgrade natin sa MM711. Yung isa sa mga paboritong mouse ko to. So mouse fit, scale 8.0, tsaka flexible na cable. So hope may natutunan kayo sa video natin ngayon. Hope to see you soon sa susunod natin mga vlogs. Maraming salamat.